Hello guys, in this video, tuturuan ko kayo ng Die with a Smile Tagalog tutorial fingerstyle. Let's begin. Ito po yung parte na papag-aralan natin guys. Let's begin. Ito po yung number of frets. 1 frets, 2 frets, 3, 4, 5, 6, and so on. Tapos ito po yung number of strings. Dito tayo magsimula mag-count sa baba pataas, which is 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay? Frets, then number of strings. Let's begin. Step 1. Intro. Okay, so 1, 2, 3 frets, number 6, then second fret number 5, then second fret number 1. Okay, 1, 5, 6. Ang strumming pattern is very easy, down, up, up. Okay, tatlong beses lang natin siya uulitin guys. Down, up, up, down, up, up, down, up, up. After that is sa 5 frets sa number 1, slide natin papunta sa number 7. Okay, from the top. Okay, let's proceed. Sa 3rd fret number 5, 2nd fret number 4. Same strumming pa rin, tatlong beses uulitin. Okay, sunod dyan guys is sa 3rd fret number 6 at saka number 2. Pagsabay natin siya pinutin. Okay, sunod dyan is sa 2nd fret sa number 3. Okay, open string sa number 2. Okay, from the top. Okay, yun po yung intro guys. Lesson 1, fingerstyle tutorial. Okay? Dito tayo mag-start sa 3rd fret number 6 at saka sa number 2. Sabay natin sila pinutin. Sunod is open string sa number 2. Sunod, open string sa number 1. Then, pinutin natin ang number 1 sa 2nd fret. Then, open. Okay, ulitin natin. Number 2 string. Then, open sa number 2, dalawang beses. Then, number 1 string sa 2nd fret. Then, open. Okay. Okay, let's proceed. Sa 3rd fret number 5, 2nd fret number 4. Then, pinutin natin ang number 5 at saka yung sa number 2 string. Pagsabay natin. Okay, sunod dyan guys is number 4 at saka number 3. Okay, then ulitin lang natin siya ng dalawang beses. Ganito yung sounds niya guys. Okay, next part naman tayo. Dito sa next part, ito yung papag-aralan natin.
Sa third fret, number 2. Then open string sa number 2, dalawang beses. Then number 2 ulit sa third fret. Then open ulit. Okay. Sunod dyan is sa second fret sa number 3. Tapos open string sa number 2. Then number 2 string sa first fret. Then open sa number 2 din. Okay, ganito yun siya guys. Okay. And then proceed tayo sa last part. Sa third fret, number 6. Then open string sa number 4 at saka 3. Okay, ganito yun siya guys. Okay, pagdugdugin natin yung sa intro lang muna. Okay, after dyan is repeat lang natin yung unang lesson sa fingerstyle. Hindi na yung kasali yung intro. Yung part na ganito. Then ulit. Okay guys, from the top. Intro at saka yung unang lesson. Intro,